Meron pala tayo dito isang customer na Badya 125 hindi mapandar ng ating customer. Ito yung naidala na sa kasa mga kaayos, ngunit hindi pinagawa ng may-ari kasi malaki ang gagastusin. Dahil sabi ng mekaniko ng kasa, papalitan ng stator at regulator. 7K ang gagastusin. Kaya desisyon ng may-ari nito na hindi niya na lang ipapagawa. Dahil napadaan ang ating customer dito at nagtanong-tanong sa ating shop na kung magagawan daw ba ng paraan. Tayo naman ay sinubukan natin na alamin at i-troubleshoot ang motor na ito. Patay na siya. Kaya walang kuryente yan. Kaya pag ginala mo yung wire, walang kuryente. Tandalin lahat natin. Wala. Tutuloy natin. Meron na yan. 7K daw yan, sabi nila. Pero ano lang, disconnected lang. Yun na nga ang sinasabi ko sa inyo mga kayos, na maiwasan natin na gumastos ng malaki ang ating customer. Na ang sabi 7K, yung pala wala naman palang gagastusin ng 7K. Kasi ang totoong sira nito mga kayos ay disconnection lang, disconnected. Yung wire na papuntang CDI na kulay brown, kasi yun ang nagsisilbing accessories wire papuntang CDI ng ating Badya 125. Kasi ang Badya 125 mga kayos ay battery operated. Pag ito'y nag-disconnect ang brown papuntang CDI, kahit nakasusi ka, kahit nakaunang susi mo, hindi gagana ang ating motor. Yun lang mga kayos.